Charot with the rot. Well, anyway, I hope you're feeling better today, kabisyo. I hope hindi ka may sakit. I mean, wala kang sakit. Kasi uso po sakit ngayon na. Alam ko na ang daming mga tao sobrang busy pag ganitong season. So, sana po ay hindi po natin makalimutan ang pag-inom ng mga vitamina, pag-inom ng mga maintenance, at higit sa lahat, ang pag-rest. Lagi ko nga itong sinasabi. Magpahinga ka kasi pag hindi ka nagpahinga, tuluyan kang mamamahinga. Charot with the rot. Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama. Ngayong araw na itatsuwa, kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least, palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocky Tera. And today, Wednesday, isa na namang panibagong secret file ang aking babasahin. Kaya naman, pakilakasan na ang volume ng radyo. Because for today's radyo, ay ibibigay ko na po ang patikan ng DJ Rocky's Secret Files. Nine years na ang nakalipas, pero ikaw pa rin ang tanging mahal ko. Yung mga ganyang klaseng linyahan, parang naghiwalay, no? Tapos, hindi pa rin makaget over doon sa minahal niya ng sobra. Sa bagay, yung iba nga, kahit gaano pa katagal yung lumipas na panahon o taon, hindi pa rin talaga nakaka-move on. Saan? Sa nangutang sa kanila. Ako, hindi ko talaga makakalimutan yung taong nangutang sa akin na hindi pa rin nagbabayad hanggang ngayon. Buti pa sila madaling makalimot. But kidding aside, kabisyo, paano nga ba kasi makakalimutan yung taong minahal mo ng sobra? Meron bang timeline sa pag-move on? Meron ba dapat bilang ng taon para masabi natin na I'm already healed and I'm up to a new relationship? Or in Tagalog, lalandi na ako. Charot with the rot. Anyway, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocky and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupet. Manggapang sa kalsada. 90.7 Love Radio. Up next is DJ Rocky's Secret Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Sasakyan si